Masarap na halos libreng ulam ba hanap mo? Healthy pero budget friendly? Sagot yan ng ensaladang malunggay natin. Samahan mo pa ng mainit na kape na napakasarap. Hindi to pang rich kid kaya hindi mo alam to. Ordinary yung ulam pero gagawin nating espesyal. Gawa ng video quality natin at subtitles. May tanim akong malunggay dito sa harapan ng bahay. Masyado nang matangkad, marami nang nalalaman kaya kailangan nang itumba. Gaya ng tropa mo ay pumapangit kasi yung quality ng malunggay kapag matangkad na eh. Kinuha ko lang yung mga kakailanganin. Tapos itong tangkay pinutol-putol ko na para diretso na sa basurahan. Pinugasan ko muna bago himayin para matanggal ang impurities. Itong mga dahon lang ang kakailanganin kaya kailangang ihiwalay ito sa mga tangkay. Kung nanonood ka, mag-iwan ka naman ng comment sa baba tropa. Kung nasubukan mo na rin bang gumawa ng ganitong klase ng salad. First time kong makatikim nito nung high school ako, gawa ni Tolit sa uncle ko. Marami kasi nito sa kanila. Yan, hinugasan ko ulit para sure na malinis. Tapos nagpainit ako ng tubig. Ilublob sa kahirapan ng mga dahon. Blanch lang to tropa para sure na masarap. Kasi pumapait ang dahon kapag overcook. Sinala ko yung tubig, pinagpakuluan para gagamitin kong tubig mamaya sa kape. Galawang pula yan men para hindi lumaki ang tiyan. Tamang treasure hunting muna ng mga sangkap na gagamitin. Sinugasan ko muna ang sibuyas at luya bago balatan. Ganito ang pinakamabilis na paraan magbalat ng luya. Kinukuskus gamit ang blade ng kutsilyo. Pagkatapos balatan, hugasan ulit bago tadtarin. Ang paghahanda ng mga sangkap ang pinaka-satisfying part ng pagluluto. Ganito usually ang slice ng sibuyas kapag salad, maninipis lang. Trip ko talaga maglagay ng luya kapag nagsasalad ako para may konting sipa. Bale, dalawang cute na kalamansi lang. O, wag isama yung buto syempre. Pwede maglagay ng kahit na anong natural na pampaasim na available seasonal. Ganito naman ako maghiwa ng kamatis para hindi natatapon ng katas. Nilamas-lamas ko itong mga sibuyas para mag-translucent, para solid. Kiniwar-kiwar ko muna bago ko nilagyan ng bagoong. Shoutout kay Manang na masarap ang bagoong. Bale, 3 kutsarang bagoong nilagay ko. Pwedeng maglagay ng betchin kung trip mo lang para magkaroon ng umami flavor. Halu-haluin lang mabuti para balanse. Tapos tinikman ko. Napakasarap talaga, medyo malutong-lutong. Pinainit ko muna yung pinagpakuluan ng malunggay. Tapos nagtimpla na rin ako ng kape. Tapos matcha green latte pandagdag tamis. Kalahating tasa muna pantunaw. Tapos pag natunaw na, ilagay na lahat. Nuhaan mo mamutig timpla ti kape, makamuka ti panagbiag mo. Kung hindi ka nag-uulam nito, isa kang mahinang nilalang. Inilipat ko sa ibang lalagyan para sa ating plating presentation. Para sa picture-picture, tropa. Sana nagutom kayo. Ay, nabusog pala. Maraming salamat. Love you. So, paano? Peace.